Good morning, good afternoon, and good evening mga kakuripots. Matagal-tagal tayong hindi nakagawa ng long form videos. Mas na-focus kasi ako sa short form video. So, if ever check out nyo yung shorts natin, kung sa YouTube kayo nanonood. Sa Facebook kasi iisa lang ang Reels di ba? Or pwede nyo rin ako i-check out sa TikTok. Kuripot Tech ang pangalan ko doon. So, medyo iba lang. Okay? So, ngayon, pag-usapan natin ang iba't ibang mousepads from Attack Sharks. Attack Shark mousepads. Okay? So, may 4 tayo. Para sa akin, naisip kong gumawa nitong video na to kasi for me lang naman, nung naglalaro ako ng Valorant, nakita ko yung importance ng isang matinong mousepad. Kaya medyo nag-stick na ako sa mousepad na to. So, kung fina-follow nyo pa rin ako since dati hanggang ngayon, malalaman nyo na matagal na tong mousepad ko. So, kasi mas gusto ko yung consistent ang feeling natin, yung pag-glide ng mouse natin. Tulad ng sinabi ko, 4 lang naman sila. CM02, CM03, CM04, and CM05. Hindi ko alam kung anyari sa CM01, pero parang nakita ko parang cutie-cutie ata ang CM01. Okay? Ang first ay ang CM02, which is the cheapest rin. So, cheapest to most expensive tayo Around 599 pesos to, CM02. Fabric siya, non-woven fabric. Parang yun ata yun. Size niya is 450 by 400 mm by 4 mm ang kapal. So, 4 mm ang kapal. For me, makapal yun. Kasi, dati, di ba, parang medyo uso yung mga cheaper. Baka hanggang ngayon, not so sure lang. Hindi na kasi ako ganun ka-updated talaga sa mga tech natin dito. Okay? Dati, di ba, medyo mas trip natin yung mga cheaper mousepads lang. Yung magagandang design. Nakikita ko lang sa Shopee and Lazada. Manipis yun Parang 2mm ba yun? Or 3mm? Mga ganun ata. Manipis yun. Pag 4mm, mararamdaman mo yung difference talaga niya. May 4 available colors rin siya. Orange, green, black and red, tapos white. So, kanya-kanyang trip. For me, maganda naman yung 4 na colors. Pero syempre, mas trip ko lang yung black and red. Kasi syempre, hindi mo makikita yung dungis niya pag medyo madumi na siya. Yung white kasi, konting alikabok pa lang, medyo kita mo na. So, ewan ko, depende siguro sa inyo. Mapapahugas ka pag medyo nadudumihan ka na, di ba? So, mas madalas mo siya huhugasan. For the performance mo naman, pag gamit mo yung tong CM02, para sa akin, medyo konti, kahit pa paano may balance siya ng speed and control. Pero for me, mas leaning toward siya sa control konti. Okay? Tapos yung texture niya, medyo mabalahibo siya, ganon, magaspang. So, ayun. Next is CM03, which is yung rainbow mousepad nila. Same size siya sa CM02, 450 by 400 by 4 mm. Tapos, available in 2 colors. Para sa akin ang nagpapaiba kasi talaga dito, yung pinagmamalaki nilang rainbow coating. So, walang kwenta yung dalawang colors for me kasi isang lighter lang, isang darker shade. Kasi pag tiningnan mo siya sa mailaw tapos depende sa angle kasi, makikita mo talaga yung pagka-rainbow niya. Ewan ko, ang ganda tingnan. Tapos, para sa akin, sa 4 na mousepad na Attack Shark, ito yung parang pinakakakaiba. Kasi first time ko maka-encounter nung rainbow coating nila at medyo talaga wow, iba! For the performance naman nitong CM03, pipiliin mo to pag feel ko mas gusto mo yung madulas na mousepad. Pag medyo speed ang habol mo. Kasi yung rainbow coating ata nila yung nagpapadulas dito. Talagang, nung unang first time, okay? So, nung first time ko magamit to, tinatry ko, makikita nyo sa B-roll natin na parang dumulas pa yung mouse ko. Kasi talagang smooth ang surface nito. Dahil na rin siguro sa rainbow mousepad. Siguro lang, hindi ko sure, pero yun yung iba And third mousepad natin, CM04, ay ang carbon fiber mousepad nila. So, may 2 sizes to. Isang bigger, isang smaller. Personally, opinion ko lang suggestion ko rin sa inyo na pwede na yung smaller. Mas mura pa, di ba? Kasi yung large size, 490 by 490 mm ata, parang ganun, approx ganun. Masyadong weird yung size niya na malaki. Malaki talaga. Parang lagpas-lagpas siya sa desk ko. Ewan ko. So, depende na rin siguro sa trip nyo. Pero for me, yung smaller size nung ginamit ko, not bad naman na siya.
Tapos, not so sure lang yung carbon fiber material niya kung 100% kasi first time ko makahawak ng carbon fiber. So, wala tayong parang mapagkukumparan di ba? So, eto, pakinggan nyo na lang yung parang tunog ng material niya. Iwasan nyo na lang pala siya i-fold ng todo kasi parang may warning ang Attack Shark na parang baka mabali siya. So, feel ko legit naman yung material niya kaya ganun. Kasi syempre hindi siya mas, flexible, malleable. Tama ba yung term? Okay. So, for the performance naman nitong CM04, para siya nasa gitna ng CM02 and CM03. So, medyo may control and speed siya, pero madulas siya konti kumpara sa control. Okay? So, parang lamang siya ng konti. Pero konti lang. Kasi yung CM03, di ba, madulas talaga siya. Okay? For me, madulas talaga siya. Parang, siguro, konting-konti lang yung control na magagawa mo dun sa mousepad na yun, sa CM03. So, dito sa CM04, gitna siya ng 2 and 3. And lastly, ang CM05 glass mousepad nila. Nagawan ko na to ng video. Check out yun na lang sa YouTube channel ko. YouTube channel. Pag sa YouTube ka nanonood, lilitaw yan dyan. Pero pag sa Facebook, walang lilitaw, hanapin mo na lang. Mas mahirap kasi maghanap sa Facebook ng videos Ewan sa YouTube, mas-search or napipindot nga, di ba? So, size niya is 450 by 400 mm rin. Tapos yung kapal niya nasa around 5 mm. So, wala naman masyado ng factor yung kapal nun. Kasi glass yan, okay? So, parang, frosted glass. Nasabi ko dun sa video ko. So, for me, okay naman siya. Magiging mas consistent lang throughout the years kasi nga glass siya. Diba? So, yung performance naman niya, halos same siya sa CM04, yung carbon fiber. Parang nasa gitna rin siya ng O2 and O3, yung performance niya. So, bigyan ko rin kayo ng konting pros and cons para matulungan kayo mag-decide kung aling mousepad ang gugustuhin nyo or pipiliin nyo or bibilhin nyo. Kung mabilis kayo magsawa, diba? Bilhin nyo yung cheaper na CM02 and 03. Cheaper sila, isa, diba? So, pag mabilis ka magsawa, mas okay lang. Maghanap ka ulit ng bago. Pero at the same time kasi, mas feel ko tatagal ang CM04 and 05, yung carbon and glass mousepad. Kasi, mas mabilis sila linisin dahil mismo sa material na nila. Syempre, carbon fiber, glass. Diba? Pag nilinis mo, mabilis. Yung tela, sa katagalan kasi pag linis ka na linis, magbabago yung texture niyan. So yung performance, sasabay, mag-iiba rin ng pakonti-konti lang naman. Hindi siguro drastic like itong mousepad ko. Pero compared sa first time ko to nagamit, malamang ibang-iba na to. Diba? So ganun talaga, tela Diba? Pero ang negative naman sa glass mousepad at carbon fiber, mabilis maubos yung mouse case. Yung PTFE material niya. Kasi syempre, dahil mas matigas yung glass at saka carbon fiber, ang tendency niya is machi-chip dahan-dahan, mauubos yan, ninipis talaga yung mga mouse case nyo. So, mas magastos pagdating sa mouse case. Pero kasi 50 pesos lang yung mga ganitong dot skates. Not bad Ewan ko. For me, ito 50 pesos to, nakadikit na to. 50 pesos for 20 pieces ata, mga ganon. Not bad naman siya, pero yun lang, binibigyan ko lang kayo ng facts, di ba? Para mabilis kayo makaka-decide. Tapos, carbon fiber, maingay pag ginagamit mo. Yung pag kinakaskas mo, maingay. So, ayun. Glass mousepad naman, dumidikit yung balat mo. So, kakailanganin mo magsuot ng sleeve, tela, or any tela. Hindi naman kailangan sleeve, pero di ba? Kasi yung nung na-try ko yung CM05 glass mousepad, madikit. Siyempre, pasmado. Ewan ko. Ayun na. So anyway, links at the description down below na lang. Sana nakatulong ako sa inyo. And thank you again for Gigaware for letting me try the mouse pads. Diba? At least, nakagawa ako ng ganitong video. Nakatulong ako sa inyo. If ever lang naman gusto nyo yung mouse pads na Attack Shark. Pero for me, tatagal naman yung mga mouse pads niya. Mukhang durable, lalo na yung mga tela. Ang kakapal kasi. Hindi ko sure kung pure tela yun, pero kayo na bahala. Lahat pala sila may rubber padding sa ilalim para non-slip sila. So, ayun na. So, like this video na lang kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo and consider subscribing na lang to support the channel.
So sige na, let's do this again next time. Bye-bye!